Hindi lang maganda eh. Pag naunahan si Kuya, may premyo daw. Pag pumunto, wala na kayo. Ay, dumi. Ay. Doon sa 10 pesos. Naunahan ko si Kuya Tour Guide. Panalo ko. Yun, no? Tour guide namin saan tayo ulit? Sa Siga Ilocos Sur po. Welcome to Auasen. Auasen, okay. Si Kuya Melvin, na? Opo. Okay, tayo. So, anong pinaka experience? Yung lang ako eh. Pinaka magandang experience. Ay, ilan taon ka na pala? 22 po. 22? Parang duda ka pa sa edad mo ah. Okay. Kasi nag-aaral pa ako? Sa anong course or ano? BSIT po. IT! Wow! Sakto ayos. Tapos nga lang ng Tagson na. Oo. Anong school yung dito? Nag-aaral ka? Ilocos Sur Polytechnic State College. Teka, saan yun? Bababa ka pa araw-araw o? Nagpapagin po ako. Boarding. Tapos every end of end of week. Umuwi ka? Ako doon sa may jump off na Tulay. Okay. Ano yung mga specialty nyo dito sa Ilocos? Ilocos, mga pakbet, ganun dyan. Pakbet? Ayun, di ba yung legit na pakbet, yung original, tama ba? Dito ba? Ano yung tamang pagluto nun? Kasi alam ko, sa Kapampangan, sa Pampanga, ginigisa lang namin eh. Nakita ko parang pinipisa pa yata ng, kamatis ba yun o? Mga gulay lang. Halo-halong gulay, no? Opo. Siyempre, sarma naman yung Nakita ko yung legit para may sa palayok pa yata nila niluluto eh, no? Yung mga part ng dito sa Ilocos yun. Ayos ah. Ano pa yung mga specialty nyo dito? Maliban doon sa Sige kuya, bilisan natin para mapagpa-picture tayo. Joke lang. Mostly naman, common naman lahat na pero yun lang talaga ng kuya yung... Oy boss, tayo ba? Naganda picturean. Ayan, yan pala yun eh. Okay, buti na lang nauna tayo. Kaya lang, post lang natin. So akit naman mamaya, no? Okay. Si Kuya Melvin the Explorer. Diba, Ilocos Norte to, Ilocos Sur po. Ilocos Sur, okay. Talaga yung empanada. Yung Empanada. Yung Ilocos Empanada, no? Sa Sur, ay sa... Hindi pa. First time ko pa lang Pag second time ko naman kasi pwede naman ko suggest ko vegan po kayo dito sa Ilocos. Vegan. Dire-diretso lang ba yun? Iniwasan kasi pa zigzag na daan. Highway naman ito. Highway, dire-diretso lang, no? Okay. Uy, ganda. Wheels po kayo.